Naghiwalay ba kayo o iniwan ka ba niya at gusto mo ba na pabalikin siya gamit lamang ang kanyang lumang gamit o gamit lamang ang kanyang damit o kahit anong klaseng gamit na galing sa kanya na meron ka? Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. And sa araw na ito, isa na namang video ang aking ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong-gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. Sa lahat po ng mga nagko-comment dito sa aking video dito sa loob ng aking channel, mag-ingat sa lahat ng mga nagre-reply sa inyo na dinadala kayo sa kanilang WhatsApp and Imo app upang makaiwas po tayo sa scam. Ngayon po, ituturo ko sa inyo paano siya pabalikin, paano siya bumalik sa iyo gamit lamang ang kanyang gamit na meron ka, kahit anong klaseng gamit o damit na meron ka na nanggagaling sa kanya. Ito ay magagamit mo upang mapabalik mo ang taong iyong minamahal. Ngayon po, ito ay pwedeng gamitin kahit na matagal na kayo nagkakahiwalay o kahit ilang taon na kayo nagkahiwalay. So, paano nga ba natin ito gagawin? And bukod sa damit niya or gamit niya na ating ihanda is kailangan din natin dito ng bond paper. So, medyo malaki-laki na bond paper na ating gamitin and panulat. So, yun lamang ang ating gamitin. So, ayun po, kapag ready na yung mga naibanggit ko na ating gamitin na bagay o materialis na ating gagamitin sa paggawa ng ritual na ito, isunod mong i-ready is ang inyong sarili. Kailangan i-claim mo sa iyong sarili na ito ay gustong-gusto mong gawin at hindi kayo nagdududa. Kailangan na kapag gagawa kayo ng isang ritual ay hindi kayo nagdududa dapat at buo ang inyong loob sa paggawa nito. So, kapag ready ka na ay pwede mo na itong simulan. So, ang gagawin mo lamang dito is kunin mo ang isang bond paper. So, kunin mo ang isang bond paper, isulat mo doon ang inyong mga nais. Halimbawa na lamang, isusulat mo sa itaas. Isusulat mo sa itaas yung kanyang pangalan at apelyido. Yes po. Isusulat mo, halimbawa, dito po sa papel na ito, isusulat po dito yung pangalan niya at apelyido. Isulat mo, tapos dito sa ibaba, isulat mo dito lahat nang nais mo. Halimbawa na lamang is bumalik ka na sa akin at hinding-hindi na tayo magkakahiwalay pa. Ako na lamang ang mamahalin mo. Ako lamang ang priority mo higit sa lahat. Ako lamang ang mas uunahin mo anuman ang mangyari. So, lahat na kung ano yung nasa meron sa puso mo, yun po ang isusulat po ninyo. And yung intention ninyo na dapat ay maganda yung intention ninyo na kailangan ay mahal nyo pa siya at kailangan na gusto niyo siyang bumalik sa iyo lalo na kapag ikaw ay sobrang nagmahal. So kapag naisulat niyo na lahat-lahat ng nais niyo sa isang bond paper or papel. So hindi kahit yung mga ganitong papel lamang sa notebook. So basta ito ay papel or bond paper. So kapag naisulat niyo na lahat-lahat ito, yung damit or gamit niya, kung ano man yung meron, halimbawa relo, singsing, hikaw, or basta mga gamit, gamit or damit, kahit ano, pwedeng t-shirt, pwedeng shirt, pwedeng brief, or yung mga underwear niya, pwede lahat yun basta nanggagaling po sa kanya or sa kanya po ito dapat. So, kapag naisulat nyo na lahat-lahat yung mga nais ninyo sa isang papel, yung damit niya or gamit niya, ilagay po ninyo doon, ipagsama nyo po sa isang papel. Or halimbawa, kung pwede siya maibilot doon sa may papel, ibilot po ninyo. Pero kung hindi, pwede na yung, kung damit niya, pwede na yung papel is ilagay doon sa loob ng kanyang damit. So, nakadepende po sa inyo. So, pagkatapos nun, yung ginawa mo or isinulat mo at yung ginamit mo sa paggawa ng ritual upang bumalik siya, ilagay po ninyo ito doon sa loob or sa ilalim ng inyong hinihigaang unan or ginagamit na unan. So, higaan nyo lamang ito hanggang sa maramdaman mo or magpaparamdam siya na bumalik na siya sa buhay mo. So, gawin lamang natin ito sa araw ng Tuesday and Friday dahil yun po ang pinakamalakas na araw na gagawa tayo ng mga rituals. And ayun po, pwede naman sa ibang araw kung ito po ay full moon. So, gawin lamang ito na may buo ang tiwala, buo ang loob sa paggawa
ito ay sabayan din ninyo ng positibong paniniwala. Ito ay gagana po sa inyo. So, ayun po. Salamat po sa inyo. Bye-bye everyone. God bless us all.